Good morning and welcome to YS Online. Ako po ay si Dice with the Suzuki Nihongo Learning Center in Quezon City, the Philippines. In today's lesson, pag-aaralan natin ang existence ng bagay, tao, hayop, lugar, gamit ang existential verbs, arimas and imas. Excited na ba tayo matuto? Okay, tara! Pag-aralan din natin. In previous lessons, we studied the sentence structure, noun ga arimasu. Or in English, I have something. For example, I have a car. Meron akong kotse. In Japanese, that would be watashi wa kuruma ga arimasu. Or let's say, I have an appointment. Meron akong lakad. In Japanese, that would be youji ga arimasu. For today naman, i-extend natin siya. Gagamitin natin si arimasu para sabihin na may existence ang bagay, tao, lugar, at iba pa. Unang sentence pattern natin na aaralin ay noun ga arimasu or imasu. Noun ga arimasu or imasu. In English, that is or are something. Sa Tagalog naman ay may something or meron something. Ano nga ba ang diferensya ng arimas at imas? Ang arimas indicates the existence of inanimate things that cannot be moved by itself. Ginagamit ito sa mga bagay katulad ng plants, objects, and places. Ang imas naman indicates existence of animate things that can move by itself katulad ng tao at hayop. So paano kaya natin mas madaling i-memorize ang difference between arimas and imas? Sa lahat ng may puso, imas ang ginagamit. At ang bagay na walang puso, arimas ang ginagamit. So for our sentence pattern, noun ga arimasu or imasu, the noun representing the thing or noun is marked by ga. Ang noun sa pattern na ito ay maaaring bagay, tao, hayop, lugar, at iba pa. So again, susundan siya ng particle ga. Before we make some sentences of our own, i-practice muna natin ang paggamit ng arimas at imas. Magpapakita ako ng nouns at hulaan nyo kung ito ba ay arimas or imas. Tandaan natin na ang arimas ay para sa mga bagay na walang puso at ang imas ay para sa mga tao at hayop. So let's try. So here we have a dog, inu. Also, it's going to be inu ga imasu. Di ba may puso ang aso? So we use imasu. Ito naman, we have a book or libro. Sa Japanese ay hon. So ang sentence natin ay hon ga arimasu. Dito naman, walang puso si hon, so arimasu ang gamit natin. Iyan ang dali, di ba? So ngayon, alam na natin kung paano gamitin ang existential verbs. Okay, paano naman for this example? I have a family. Is it arimasu or imasu? Well, since tao pa rin ang pamilya natin, ginagamit pa rin natin ang imasu. So, our sentence is kazoku ga imasu. So, alam na natin gamitin ang existential verbs sa sentence. Try natin gumawa ng sentence gamit ang ating noun ga arimasu or imasu pattern. Ipapakita ko sa screen ang ilang mga vocab words. Gawa kayo ng sentences gamit ang mga examples at ilagay natin sa comment section sa ibaba para ma-check ko. That's it from us at YS. Thank you so much for watching. Stay tuned for our next video. Dadagdagan natin ang noun ga arimasu and imasu sentences. Next time, tatalakayin natin kung paano sabihin ang kung saan merong tao, bagay, lugar, at iba pa. If you like this video, be sure to like and subscribe para ma-notify tayo pag may bagong video lumalabas.